Mga takbo sa mismong pagbagsak. Nahulog, sir. Ng eroplanong C-130 sa Sulu Nahulog ang tropa. na ikinamatay ng 52 at ikinasugat na mahigit 40 iba pa. Sa kabila, sa kabila. Sa kabila, hawakan nyo. Kondisyon ng runway, panahon at performance record ng mga piloto at crew ng eroplano kasama sa mga iniimbestigahan. Sa gitna ng pag-aalboroto ng Bukang Taal, bahagi ng dagat sa isang diving site sa Batangas, lalong uminit. Ilang nagsilikas naman dahil sa mga aktibidad ng bulkan, binakunahan na kontra COVID-19. Mga kompleto na sa bakuna, hindi na kailangan magpa-swab test para makabiyahe sa ilang lugar sa bansa. Dating Senador Antonio Trillanes pinagbintangan ng pandarambong sina Pangulong Duterte at Senador Bongo kaugnay sa mahigit 6 na bilyong infrastructure ng mga proyekto sa Rio ng Kadabawan, Go at Malacanang bumuelta. At ang inaabangan pagbabalik primetime ni Alden Richards kasama sina Jasmine Curtis Smith at Tom Rodriguez mamaya na sa pilot episode ng The World Between Us. Live mula sa GMA Network Center, Don 24 Oras. Magandang gabi po, Luzon, Visayas at Mindanao. Umakyat na sa 52 ang patay, habang mahigit 40 iba pa ang sugatan sa pagbagsak ng C-130 aircraft ng Philippine Air Force sa Sulu. Ito na po ang deadliest at pinakamalalang pagbagsak ng isang air asset ng Philippine Air Force ayon sa panayam ng Agence France Presse sa isang military historian at analyst. Nakakuhanan po ng video yung C-130 habang palanding hanggang sa lumagpas sa runway at tuluyan ng sumabog. Tunghayan po natin yan sa pagtutok na ito ni Mark Salazar. Viral ngayon ang videong ito na palanding na C-130 aircraft ng Philippine Air Force sa airport sa Sulu. Pero sa halip na lumapag sa runway, nagdire-diretso ang eroplano. Wala! Oh, wala! Nawala. Nahulog, sir. Nahulog. Makikitang may mga nagtatakbuhang mga tao papunta sa direksyon ng eroplano. Nahulog talaga ang tropa. At maya-maya, makikita na ang maitim at makapal na usok na mula sa malayo. Grabe. Nabulabog ang mga nakatira malapit sa lugar. Wala, plane crash. Sa crash site, lumagablap ang apoy at lumaki pa ang maitim na usok. Relax lang kayo dyan, sir. Nakahandusay ang mga nagtalsikang sakay ng C-130. Tropa kami, sir. Sir, may ambulansya na. Narespondihan sila ng mga kapwa sundalo, kafgu at ilang sibilyan sa lugar. Relax lang kayo. Tropa kami, sir. Tropa kami. Tropa. Relax ka lang, relax. May ilang sugatan ang nakakapagsalita pa, pero ang iba, Dalawa, patay. Patay na to. habang binibigyan ng paon ng lunas ang ilang mga sugatan, nagkaroon ulit ng pagsabog sa crash site. Paano la? Ayon kay Defense Secretary Delfin Lorenzana, 72 personnel ang sakay ng C-130. Sa kabila, hawakan nyo. Kasama ang 3 piloto at 5 crew. Plane crash, makakakasi. Ang iba pang mga sakay tuluyang nasunog ang mga katawan. Sabi ni AFP spokesman Major General Edgar Arevalo, 50 ang namatay. Halos lahat mga sundalo, 3 naman ay sibilyan. Wasak at sunog ang mga bahagi ng C-130. Putol ding tuluyan ang buntot ng C-130. Kinordona na ang lugar. Ayon sa Philippine Air Force, nag-take off ang flight ng C-130 sa Villamor Air Base kahapon ng umaga patungong Cagayan de Oro bago lumipad patungong Hulo. Lulan ang mga personnel at ilang kagamitan. Bahagi raw ito ng routine rotation ng mga personnel sa area ng deployment.
Sabi ni AFP Chief General Cirilito Subihana na miss ng C-130 ang runway at hindi nakayanan kaya bumagsak sa barangay Bangkal sa Patikul, Sulu. Mark Salazar, Nakatutok, 24 Oras. Itinuturing na isa sa pinakamapagkakatiwalaang air asset ng Air Force ang mga C-130. Wala pang linaw sa ngayon kung paanong nangyari ang trahedya na ikalawa na sa Philippine Air Force. Wala pang 2 linggo ang nakalilipas. Hanggang ngayon naman nagdarasal ang ilang kaanak ng mga sakay ng C-130 na kabilang sa mga nakaligtas ang kanilang mahal sa buhay. Nakatutok si Chino Gaston. Abot ang 130. Ito ang video ng pagdating ng C-130 Hercules cargo plane sa Cagayan de Oro City para manundo ng mga sundalong dadalhin sa Holosulu. Walang kamalay-malay ang ilan sa mga sundalong ito na iyon na pala ang kanilang huling misyon. Dahil ang C-130 na kanilang sinakyan, babagsak bago magtanghali sa isang bahagi ng Patikul, Sulu. Mabilis lang kasi. 130. Galing dito, diretso ganyan, no? Kasama sa listahan ng mga nasawing sundalo ang asawa ni Razel Maestro na si Butch. Pero di siya bumibitiw sa pag-asa na baka nakaligtas pa rin ang kanyang mister. Kasi hindi pa naman talaga namin nakikita kung ano ba talaga o kaya parang hindi pa namin natatanggap na may mga condolences. Base sa pangunang investigasyon ng AFP, nasunod ng mga piloto ng nag-crash na C-130 cargo plane ang lahat ng mga protocol ng palapag na ito sa runway sa Holo Airport. May lulan ang eroplano ng halos 100 sundalo kasama ang 3 piloto at 5 crew member. Pero sa hindi pa raw malamang dahilan, lumagpas sa runway ang eroplano at bumagsak sa bahagi ng katabing bayan ng Patikul. Ang ilan sa mga sundalong sakay ng C-130 nagawang tumalon mula sa eroplano bago ito tuluyang bumagsak. According to available information, the aircraft followed the specified protocol regarding the approach speed, the landing spot, and the area, that part of the runway where it landed. It followed all those protocol per available information. But what is yet to be determined is what caused the aircraft to exceeded the runway or went out of the runway. Enero ngayong taon nang dumating sa Pilipinas ang nag-crash na C-130 na may body number 5125. Isa ito sa 2 C-130 na binili ng segunda mano mula sa US government sa halagang 2.5 billion pesos kung saan 900 million ay sinagot ng US government. Kompleto raw ang maintenance nito nang i-turn over sa Pilipinas. Ayaw pang ilabas ng AFP ang pangalan ng mga piloto pero sapat na raw na sabihing veterano ang mga ito at matagal nang nagpapalipad ng C-130. Hindi raw muna papangalanan ng AFP ang mga nasawing sundalo hanggat hindi makumpleto ang identification ng mga labi at makontak ang kanilang mga pamilya. As I said, the aircraft is in tip-top shape. It's not brand new, but it's in a very good condition. As a matter of fact, when the incident, when it was delivered to the Armed Forces of the Philippines, it has more than 11,000 flying hours remaining. And when this accident happened, it still has around 11,000 flying hours remaining before the next maintenance. And the pilots are all rated, seasoned and experienced in flying this kind of aircraft. Sa kanyang Twitter account, iniutos ni DND Secretary Delfin Lorenzana ang pagbubukas ng investigasyon sa pag-crash ng isa sa pinakabagong eroplano ng AFP. Kasama sa mga tinitingnan sa investigasyon ang kondisyon ng runway sa Holo Airport, ang panahon at ang performance record ng mga piloto at crew. Ayon sa DND, ang lahat na kumakalat na video sa internet ay gagamitin din sa investigasyon. Bilang pagluluksa sa mga namatay na sundalo at sibilyan, iniutos ni AFP Chief of Staff General Cirilito Subihana ang paglagay sa half-staff ng mga watawat ng Pilipinas sa lahat ng kampo ng AFP.
Ang mga kampo naman kung saan ibuburol ang mga labi ng sundalo ay mananatiling naka-half staff hanggang sa interment o araw ng libing. Itinuturing na workhorse ng Air Force sa mga C-130. Ang disenyo at tibay nito inaasahan ng militar sa pagbiyahe ng kargo at mga tauhan, pati na sa relief operations, medical evacuations at iba pang operasyon. At kaya nito dapat na lumapag sa mga peligrosong landing area. Pero dahil sa nangyari sa Patikul, grounded o hindi muna pinalilipad ang nag-iisang operational o gumaganang C-130 aircraft ng Philippine Air Force. Shino Gaston, nakatutok, 24 oras. Maluba ang lagay ng ilan sa mga sundalong nakaligtas sa pagbaksak na yan ng C-130 ng Philippine Air Force. Mula sa lungsod ng Zamboanga, nakatutok live si Marisol Abduraman, eksklusibo. Marisol. Mike, all accounted for na ang lahat ng sakay ng C-130 na bumagsak kahapon sa Patikul Sulok kung saan 49 ang sundalo na namatay. Patuloy naman na nagpapagaling sa iba't ibang ospital, Mike, dito sa Zamboanga City ang iba na nakaligtas. Nakabalot ng bandage, lapnos ang mukha at iba't ibang parte ng katawan. Ito ang sinapit ng ilang sundalo na nakaligtas sa disgrasya kahapon nang bumagsak sa Patikul Sulu ang C-130 ng Philippine Air Force na may tail number na 5125. Nasa ICU sila ngayon sa isang pribadong ospital sa Zamboanga City. Isa sa kanilang kaanak ni Erin na isang korporal. Nabalitaan daw niya ang malagim na nangyari kahapon sa Sulu. Nang inabot pa nga raw siya nang makita ang video. Pero hindi raw niya sukat akalain na kasama pala doon ang pinsan at kababata niya. Po ma'am, ngayong araw lang talaga tumawag sa akin yung nanay. Sinabi niya na nasa ICU daw yung pinsan ko. So nag-ano siya sa akin, napuntahan ko daw kasi wala man talaga siyang pamilya dito. Ako lang talaga. So, pero hindi raw niya nalapitan ang pinsan na nasa ICU. Nag-positive siya sa COVID-19 po. Ay, okay. So, sino nagsabi? Yung doktor po talaga. Yung update lang po sa akin ng doktor is naririnig niya at naiintindihan niya yung mga sinasabi at nagagalaw din niya yung kamay niya. Nakakapagsalita daw ba? Hindi pa, ma'am. Kaya agad daw niyang ibinalita sa tiyahin na nasa agusan ang kondisyon ng pinsan. Sa Zamboanga City Medical Center naman, 17 sundalo na ang dinala mula kagabi hanggang madaling araw kanina. Ayon sa tagapagsalita ng ospital, isa sa mga sundalo ang nasa intensive care unit, habang 2 ang nasa orthopedic section. Ginawa na ring burn unit ang birthing clinic ng ospital dahil sa dami ng sundalong sunog ang katawan. So far naman, stable naman yung condition ng ibang patients, no? Although it's too early to tell kasi nga bago pa naman po sila dumating dito. May mga doktor na rin na nag-volunteer mula sa Davao City papuntang Zamboanga. Nakapanayam naman ng GMA News si Major General Romeo Bronner Jr. na isa sa mga huling sakay ng bumagsak na C-130 mula kasi sa Villamor Air Base sa Pasay. Ito ang nagdala sa kanya at sa kanyang pamilya sa Cagayan de Oro bago ito maghatid ng mga sundalo sa Sulu. Ginayo ako ng Panginoon sa kahamakan. He saved me from harm's way. So, but at the same time, malungkot ako. Kasi ang daming mga kasamahan natin na namatay. Tumayo yung balahibo ko. Malungkot ako because I saw the pilot, I talked to the pilot, I saw the other passengers na tumuloy po sa kuto. Binigyan pa raw siya ng briefing ng piloto ng C-130 bilang bahagi ng protocol. Binigyan niya ako ng pilot's briefing, nagkaroon briefing din sila ng, about the weather update. And then finally, the last part of that briefing is a prayer. So lahat kami nagdasal, lahat ng mga pasahero, lahat ng mga piloto. Hiling niya ang patuloy na dasal sa mga nasawi at sa mga sundalo nagpapagaling pa rin hanggang ngayon. Ayon kay AFP Chief of Staff General Cirilito Sibihana, all accounted for na ang mga sakay na nag-crash sa C-130. Nakita na rin ang black box nito. Malalaman natin kung ano yung nagiging conversation doon sa cockpit. Patuloy na rin daw na ginagamot ang mga nakaligtas kung saan ang iba ay nasa ICU pa dahil sa kanilang kondisyon. Tuloy-tuloy din daw ang pagproseso sa labi ng mga nasawi na ayon kay Subihana hindi madali. Beyond recognition na yung iba, so kailangan natin ng mga eksperto. Ang ating objective ay talagang maibigay sa pamilya yung tamang cadaver.
Dagdag pa ni General Sobihana Mike, 3 beses raw na nag-bounce ang C-130. At yung ginawa raw ng piloto na ayon na rin daw sa mga veterano at sa mga eksperto ay nag-regain daw ito ng power. Ito daw yung best thing to do. And then nag-try daw ulit mag-landing pero unfortunately, hindi raw ito kinaya. Narito ang bahagi ng pahayag ni General Sobihana. Nag-bounce daw 3 times. So the best decision for a pilot based on the sharing of the experts, yung mga veteranong pilot din, is to regain power para aakyat ulit, then mag-turn around for another landing. So ganun pala ang nangyari, sir? Ganun ang nangyari. But unfortunately, medyo alanganin na, medyo naka-reduce na ng speed. So nung nag-recover siya ng power, hindi na kinaya, so nag-bank to the right dahil tumama yung pakpak sa puno. Bukod sa mga matataas na opisyal ng Armed Forces of the Philippines, Mike, nandito na rin sa Zamboanga City si Defense Secretary Delfin Lorenzana at dumating na rin ngayong gabi si Pangulong Duterte at we understand nandun siya ngayon kinakausap ang mga nakaligtas at maya-maya, Mike, dito naman siya nakatakdang bumisita sa mga nakabulo na nakikita ninyo sa ating likuran, yung mga ilan lamang ito sa mga sundalo na nasawi sa insidente kahapon. Mike? Maraming salamat, Marisol Abduraman. Magpapaabot ng tulong ang Embahada ng Amerika sa Pilipinas sa mga apektado ng pagbagsak ng C-130 ng Philippine Air Force sa Patikul, Sulu. Nagpaabot din ng pakikiramay ang US Embassy sa Pilipinas kaugnay sa malagim na plane crash. Sabi ng Embahada, nakikiisa sila sa mga pamilya ng mga nasawi at nasugatan. Kaisa rin daw sila ng Pilipinas sa pagharap sa pagsubok na ito at handa sila magbigay ng anumang tulong. Inaalalayan na rin daw nila ang Department of National Defense sa pagbibigay ng medical support at iba pang kakailanganing assistance ng mga sundalo. Sa ibang balita, gumulong na ang bakunahan sa ilang evacuation center sa Batangas. Yan ay para maiwasan ang posibleng hawahan ng COVID sa mga inilikas dahil sa pag-alboroto ng taal. Nakatutok live mula sa Agoncillo sa Batangas, si Salima Refran. Salima? Mel, bilang proteksyon nga laban dun sa hawahan ng COVID-19 sa mga evacuation center, nagsimula na yung pagbabakuna sa mga nagsilikas dahil sa aktibidad ng Bulkang Taal. Napa-sign of the cross na lang si Nanita Francisco nang turukan ng bakuna kontra COVID-19 sa Plaza Elena Covered Court sa Agoncillo, Batangas. Takot man sa karayom, mas takot raw siyang mahawa ng COVID lalo ngayong tumutuloy sila sa evacuation center. Takot nga po, pero nilakasan ko lang po ang loob ko kasi po kailangan po magpaturok para makaiwas po sa COVID. Isa lang si Nanita sa mga lumikas na napakunahan sa mga evacuation center sa Agoncillo at katabing bayan ng Laurel. Alam po naman natin na sa mga evacuation centers ay dikit-dikit po ang mga mamamayan. So, ang tsansa na pwedeng kumalat ang sakit katulad ng COVID ay napakamataas. Kanya itong ating bakunahan dito sa mga evacuation center ay magandang pamamaraan upang maiwasan ang pagkalat, ang posibleng pagkalat ng COVID-19 infection. Pero hindi lahat gusto magpabakuna. Ang mag-asawang Salvador at Lolita Buhatin, hati ang pananaw tungkol dito. Ayaw yata ni Mrs. Oh, bakit? Ayaw sa kanya. Ako, gusto ko. Ayaw ko natatakot kasi. Ano? Bakit ko kayo natatakot? Baka may mga side effect. Mataas pa rin daw ang vaccine hesitancy sa probinsya. Ayon sa Municipal Health Officer ng Bayan ng Laurel, 27 lang ang nagsabing gusto nilang magpabakuna sa isa nilang evacuation center. Para sa mga evacuees, kailangan na maunawaan nila ang kahalagahan na maprotektahan nila ang sarili nila hindi lamang sa pagputok ng bulkan, manapay sa gitna ng COVID-19 pandemic. Sa ngayon, hindi bababa sa 130 ang nabakunahan sa evacuation centers sa bayan ng Agoncillo ngayong araw. Sinovac ang tinurok na bakuna. 3,000 ang alokasyon ngayon ng bakuna sa probinsya.
pero dadagdagan daw ito ng 2,000 pa. Nagpadala na rin na mahigit 8,000 na bakuna ang Metro Manila Council para makatulong. Binabantayan rin ng Department of Health ang epekto ng mataas na sulfur dioxide emissions ng Taal sa mga residente. Nais rin ng DOH na tiyakin na naibibigay ang nararapat na pangangailangang pangkalusugan. Dr. Duque, kumusta na po? Mel, gaya nga dun sa ibang mga bakunahan, no, ay nasusunod yung prioritization sa pagbabakuna. Kung ayaw naman daw magpabakuna ay wala raw pilitan. Ang bakuna ibibigay naman doon sa handang tumanggap nito. Yan ang latest mula nga dito sa Agoncillo, sa Batangas. Mel. Maraming salamat sa iyo, Salima Refran. Susunod, babaeng nanghihikayat ng mga negosyante para sa pautang, arestado dahil sa umano'y scam. Bagyong Emong nagbabanta na sa Batanes at Babuyan Islands. At ang bagong magpapakilig sa prime time, ang The World Between Us, magsisimula na mamaya. Tutukan lahat ng yan dito lang sa 24 Oras. GMA Network ang nananatiling most trusted news brand sa buong Pilipinas. Ayon sa Reuters Institute for the Study of Journalism, GMA Network got the highest brand trust score with 74%. Nag-number 1 din tayo in terms of weekly reach sa TV, radio, at online. Sa anumang panahon, hindi matatawaran ang kahalagahan ng tapat at walang bahid na pagbabalita. Marami mang new challenges because of the new normal. Hindi titigil ang GMA sa paggawa ng magaganda at ikalibreng mga programa. Happy 71 years sa atin mga kapuso. Carla Abellana At Tom Rodriguez po, nananatiling buong puso para sa Pilipinas. Kung si Leah yan, huwag mo sagutin. Kahit sino ang humadlang. No, Louie! I should have never allowed you to live in this house. Walang makakapigil. Look around. I'm sure there's something here that will capture your heart. Magtatapat na ako ng tunay na nararamdaman ko kay Leah. Sa pagtutok natin sa pinaka-epic na pag-ibig on prime time. Leah, mahal kita. Mahal na mahal. The World Between Us. Weeknights at 8 sa GMA Telebabad. Sa patuloy na pagkalat ng mga bagong variant ng COVID-19, may ilang nagtatanong, mabisa pa ba ang mga bakuna laban sa mga bagong variant ng COVID-19? At bakit pinag-aaralan ngayon ang vaccine mixing? Here's what you need to know. Sa kasalukuyan, may 4 na variants of concern ayon sa World Health Organization. Ang Alpha variant, Beta variant, Gamma variant, at ang Delta variant na tinututukan ngayon dahil sa mas nakakahawa at mas malubhang katangian nito. Sinasabing isa ito sa mga dahilan ng mabilis sa pagkalat ng COVID-19 sa India. Tumataas na rin ang bilang ng tinatamaan ng Delta variant sa UK. Kahit dito sa Pilipinas, binabantayan na rin ang variant na ito. So ang mga viruses kasi by nature, mag-i-evolve talaga sila. No? So yun ang kanilang biological nature. You know, that's the nature. No? And the opportunity increases, no? Ibig sabihin, opportunity to evolve increases habang maraming chances na maglipat from one person to another. So pag nagkaroon ng mutation, ang bilis kumalat. Kamakailan lang, idineklara ng India ang bagong variant na Delta Plus variant. Mula ito sa mutation ng Delta variant. Mas nakakahawa ito. Ang immediate threat niya, maaaring maging mahina na yung protection mo, no, laban sa virus na iyon. Bakuna ang pangunahing paraan para maprotektahan tayo laban sa COVID-19. Iba't iba ang bisa ng bakuna sa bawat variant. Ayon sa datos mula sa Public Health England o PHE, ang mga mRNA vaccine tulad ng Pfizer at Moderna ay 88% na epektibo kontra sa Delta variant. Samantalang ang mga viral vector vaccine tulad ng Johnson & Johnson at AstraZeneca ay 60% effective. Dagdag pa rito, 92% na mabisa ang AstraZeneca para mapigilan ng malubhang pagkakasakit at pagka-ospital na dulot ng Delta variant. Kahit bumaba yung protection rate ng mga current vaccine design, ay enough pa rin siya para makapag-protect sa'yo. So kung ako, magpapabakuna pa rin ako, kasi
It's better than no protection at all. Ayon sa mga pag-aaral ng PHE, epektibo pa rin ang mga bakunang Pfizer, AstraZeneca at Moderna laban sa Alpha variant. Habang bumaba naman ang bisa ng mga bakuna kontra sa Beta variant na unang na-detect sa South Africa. Ganun pa man, sinasabing napipigilan pa rin ng mga bakunang Pfizer ang symptomatic case na dulot ng Beta variant. Habang bumaba naman ng hanggang 10% ang bisa ng AstraZeneca laban sa Beta variant. Pero nababawasan daw nito ang pagkakaroon ng severe case at death. At huli ang Gamma variant na unang naobserbahan sa Brazil. Tulad sa Beta, bumababa rin ang bisa ng mga bakuna kontra sa variant na ito. Hindi naman ito nangangahulugan na wala na itong naibibigay na proteksyon sa mga tao. Kasi gusto natin mas maraming tao pa magpabakuna. May mga variants of concern na that's already causing problems, no? All over the world. So I think that now is the best time to get vaccinated and get protected. The vaccines might be less efficacious against these variants, but less protection is better than no protection. 2 dose ang kailangan para sa halos lahat ng mga aprobadong bakuna kontra COVID-19. Ibig sabihin, mahalagang maturok ka ng 2 beses para makuha ang full protection nito. Primer ang tawag sa unang dose at booster naman ng ikalawang dose. Papakilala muna sa immune system mo, yun yung prime, yun yung primer shot, no? Tapos, after some time, i-reintroduce para mag-produce ng much more antibodies at more importantly, mas ma-memorize ng katawan yung features, no? Para mas marami siyang ma-produce na memory cells. May 3 dahilan kung bakit pinag-aaralan ng vaccine mixing para sa COVID-19. Supply, side effects, at variants. Supply, hindi madaling bakunahan ng populasyon ng buong mundo. 2.7 billion na bakuna na ang naiturok. Sapat ito para maging fully vaccinated ang 17.7% ng populasyon ng buong mundo. 70% ng populasyon ang target para magkaroon ng herd immunity. Gayunpaman, malaking issue ang sapat na supply ng bakuna. May pagkakataon kasi na natatagalan makumpleto ang bakuna dahil sa kakulangan ng ikalawang dose. We cannot wait that long. I think we need to start off with another vaccine and then hopefully matapos natin yun. Nananawagan tayo sa vaccine equity, no? Kailangan yung vaccine availability ay mabilisan, lalo na sa low and middle income countries. Hindi lang, sige, 100% na tayo sa mayayamang bansa na vaccinated. Tapos, hindi yun yung hindi yung guarantee na mag-stop na yung mutation, Meron pang nagaganap na mutation sa ibang lugar. Kadalasang mula 2 hanggang 12 linggo ang pagitan ng pagturok ng una at ikalawang dose. Maaari namang lumagpas sa itinakdang petsa ang pagturok sa ikalawang dose. Hindi dapat earlier. So it might be less effective. Ang datos nila show na mas mataas pa yung vaccine effectiveness when they delayed the second dose. Pero as much as possible, stick to the schedule kasi yun yung may best evidence na yun yung gumagana for that vaccine. Normal ang makaranas ng side effect kapag nabakunahan. Pero posible raw na mag-iba ng brand ng second dose kung nakaranas ng adverse o malalang side effect sa una. Halimbawa rito, ang napabalitang rare blood clot. As we actually expose the vaccines to more people, there will be some side effects na lalabas, and kailangan magpalit ka. Pero we need, of course, conclusive evidence on the mix and match. And ang hinihintay lagi dyan ay kung anong sasabihin ng FDA. Arestado ang isang babaeng sangkot umano sa scam at kabilang po sa mga na-scam niya humigit kumulang 10 milyon ang piso na po ang nakulimbat niyang pera mula sa kanyang mga nabibiktima. Nakatutok si Emil Sumangil. Eksklusibo. Sa isang coffee shop sa Bacoor, Cavite, isinagawa ng CIDG ang entrapment operation pagkatapos maayabot na complainant ang higit sa 100,000 pisong marked money sa babaeng subject ng police operation. Binilang niya na ito at dito na gumalaw ang mga taga-CIDG. Pinakiusapan na lang nila ang babae na sumama ng maayos at huwag nang mag-iskandalo.
Sumama naman na maayos ang suspect na si Mary Jane Ramirez. Inaresto siya sa kasong estafa at swindling. Ayon sa reklamong natanggap ng CIDG Cavite Provincial Office, kumukuha ng mga investor si Ramirez ng mga nais na ipasok at palaguin ang kanilang pera sa isang lending scheme o pagpapautang sa mga trabahador ng Philippine Economic Zone Authority sa Cavite. Pero ayon sa pulisya, may kalokohan dito. Nagpapanggap sir na member po ng Philippine Economic Authority, Zone Authority or PEZA. Specifically sir, under 5 companies daw siya. Ang diskarte po niya sir is magbibigay ka po ng pera sa kanya and on a monthly basis, magbibigay po siya ng 20% nakita galing doon sa pera mo. Naniniwala ang CIDG, marami nang nagrereklamo at madaragdagan pa ang mga complainant sa kasong ito na isa raw scam. Itong si Mary Jane Cruz have been involved in so many estafa cases and has been issuing bouncing checks. Ini-estimate po namin sir, yung amounts at saka yung mga pera na nakulimbat na niya from the very start ng estafa cases niya, umaabot na po sir ng more or less 10 million pesos. Nagbabala ang CIDG sa pag-usbong na naman ng mga scam na ito na karaniway sinasakmal na rin ng ating mga kababayang gustong kumita sa hirap ng buhay dulot ng pandemya. Itinanggi naman ni Ramirez ang paratang. Hindi po sir, hindi po. Hindi po ako sir scam. Emil Sumangil, Nakatutok, 24 Oras. Mas maluwag na alituntunin sa mga biyaherong fully vaccinated o nakakumpleto na ng 2 dose ng COVID-19 vaccine ang inaprobahan ng Interagency Task Force. Kabilang dyan ang pagbiyahe ng hindi na kailangan ng COVID test. Narito ang aking pagtutok. Sa pinakabagong resolusyon ng IATF, hindi na kailangan magpakita ng RT-PCR test o anumang required test ang isang biyahero kung siya ay fully vaccinated na. Sila yung 2 linggo higit pang tapos na sa panghuling dose ng bakuna. Ang kailangan na lang ang vaccination card na patunay na natapos ka na sa pagbabakuna. Pwede na po ang interzonal travel. Kailangan lamang nilang ipresenta ang kanilang COVID-19 domestic vaccination card. Bukod sa maaaring magsilbing pases sa pagbiyaheng vaccination card, mapapaigsi rin ang magiging quarantine requirement sakaling maging close contact ang isang fully vaccinated na individual ng isang suspect o confirmed COVID case. Kung dati 14 days ang kailangang quarantine, ngayon 7 days na lang basta hindi magpakita ng sintomas. Nauna rito, pinaiksi na rin ang quarantine requirement mula sa 10 days, ginawa na lang 7 days para sa mga uuwing OFW kung ang pinanggagalingang bansa ay kabilang sa mga low risk o green countries na tinatawag. Ang mga insentibong ito, ibinibigay bilang dagdag panghikayat sa mas nakararami na magpabakuna, lalo na sa mga senior citizen. Pero paalala ng DOH, pwede pa rin silang mahawa, pwede rin silang makapanghawa kahit fully vaccinated. As soon as may mararamdaman ng isang fully vaccinated, kailangan tumulong din kayo, isolate yourself agad. Ivan Mayrina, Nakatutok, 24 Oras. Good evening mga kapuso! Kompleto na ang hashtag Trevino si Nina Juancho Trevino at Joy Spring. Ngayong isinilang na ang kanilang baby boy. Ipinakilala ngayong araw ng Juanchoy si baby Alonso Eliam na ipinanganak last Friday morning via normal delivery. Kwento ni Mama Joyce, joyful time para sa kanila ang pagdating ng kanilang firstborn. Si Dada Juancho naman daw, di din malilimot ang first time na makita at mahawakan si baby Liam. Thankful din ang proud parents sa prayers at well wishes ng kanilang friends at family throughout the pregnancy. Nakauwi na rin sa kanilang home sweet home ang hashtag Team Trevino. Congratulations, Juancho and Joyce! Susunod, aktres na si Chris Bernal na biktima ng fake booking. At tapagsilip sa palaban na si Jamie Robinson na inaabangan Voltes 5 Legacy. Walang patid ng pagtutok sa mga balita dito sa 24 Oras. Hello mga kapuso, this is Sam David inviting you to listen and stream my latest single called I Need to Know, composed by Mr. Christian Bautista. Available na po siya on all digital stores and streaming platforms worldwide on YouTube Music, Apple Music, and Spotify. Only from GMA Music. Gusto namin maging mas malinaw ang aming pagmamahal sa inyo. Kaya patuloy kami sa pagpapalawak ng aming serbisyo
para lalo naming maabot ang inyong puso. Happy 71 years sa atin mga kapuso. Heart Evangelista po. At Richard Yap po, Nananatiling buong puso para sa Pilipino. Please show us your best winner reaction face. 5, 4, 3, 2. Imagine ko muna. Oh? Ako? Okay. Hello everyone, this is Pat Bautista, your Binibini from Quezon Province, and I'm your Binibini number 9. I'm Karen Lori Mendoza, I'm Binibini 15 from Iloilo City. I am your Binibini 20, lovely Mercado from the province of Isabela. I'm Samantha Panilio, I'm representing Cavite, and I'm your Binibini number 1. Hi, I'm Alexandra K. Garcia, I'm 27 years old, and I'm Binibini number 29. We all know how empowered Kat is. And not only about beauty, but about advocacy, what we can do, and how we can use this platform. Napakahilig po niya sa mga children, and as a volunteer teacher po, education is very important to me as well. I have two though. Catriona Gray and Pia Wurzbach. I love her confidence, especially her personality and her perseverance. Hindi talaga siya nag-give up sa dreams niya, and I really admire her. Ate Pia, si Venusra. Like, sa kanya talaga ako na-inspire. Venusra, nag-absent pa ako sa school just to watch Miss Universe during that time. The most relatable beauty queen for me, that will be Gloria because of the hype. Diaz, because when she represented the Philippines in the Miss Universe International stage, she was very young and she was very herself. My favorite pageant moment is when I won my first pageant with my dad in the ocean. Miss Universe 2010, UK Venusra. Sobrang ganda. And also kasi favorite ko rin si Jimena Navarrete, which is Miss Universe 2010. I'm gonna stick to Rabia. Red is power and I am red. When I won my first pageant with the broken heels. Samantha Bernardo, when during the crowning moment, there's a meme of her, like she was like doing this to the Miss USA. So that was funny. Catriona Gray, yung kanyang slow-mo turn, very astige. It's amazing. Definitely yung slow motion ni Catriona. Gusto ko din yung kay Olivia kasi yung face niya, sobrang big mood for 2020. Natawag niya yung first runner-up and it's Colombia. Then they said that no, it's Pia Wurzbach pala the title. It's been so long since Philippines won, and the way she won was just so unexpected, and she handled it with so much grace. When I'm not a beauty queen, I'm a mechanical contractor. So yun, usually makita niya ako sa construction site. I am a bookkeeper, an accounting associate, an accountant, tax analyst. I'm an accountant by profession, so I just wanted to continue that and to expand my expertise in that field. I will be a banker, and hopefully one day I will be a chartered financial analyst. And sana on the side, I can be a race car driver. I would be an entrepreneur and a triathlete. Me as an athlete, I really miss going outside. I really miss, training with other people. I actually worked as a sleep scientist. So I actually watch people sleep to make sure they're breathing, and I can help them with their treatment. A clinical veterinarian. So I treat dogs, cats, and exotic animals such as snakes, rats, rodents, rabbits. I am a social work student
back in our province, and I am currently in my 3rd year now. I volunteer my time in doing an online art show for children where I teach them different kinds of art. I am a public school teacher, Santa Niña National High School. So if ever na mapanood ko ng mga estudyante ko, hi guys, miss ko na kayo. I'm a public servant, I work in the government, and I'm also an entrepreneur. I am a typical office girl in the government sector under education. I am a medical esthetician, and I'm also a best friend to many. I'm working for 2 years now as a captain. I hope that I'll be a flight attendant someday. I will definitely be a flight attendant because I love to travel, and of course, I want to bring my family as well. Having a round trip, I am the tourism operations officer, assisting LSIs and OFWs during this pandemic. I own a lemonade station or a lemonade store in my province because I got retrenched as a cabin crew. So out of my savings, I told myself that I'm gonna start a business. I was actually on the Ellen Show. I was on the Game of Games, and I made it to the semifinals. However, I did not make it because I forgot the lyrics to "It's Getting Hot in Here." I'm a huge fan of Investigador by Mike Enriquez. I've been an avid fan ever since I was in elementary, and ayun, minsan nire-rewatch ko siya on YouTube from time to time. I am boyish when I was in high school. I'm in a band. I was a lead guitarist. Pag may nagpapakilala sa akin, may pinapakilala ako sa isang friend na kilala na ako nung younger years ko, sasabihin, "Uy, si Alex, binibining Pilipinas yan. Tomboy yan dati." I am maybe a magician. Pag wala akong ginagawa before, talaga sa like family events, reunions, nagmamagic ako. I eat chips with rice. Kung hindi man peke, posible raw na smuggled ang mga bakuna na iligal na ibinebenta ng isang nurse. Sabi pa ng ospital na pinagtatrabahuhan ng nurse, hindi siya bahagi ng vaccination team. Nakatutok si Joseph Moro. Naka-preventive suspension na ang nurse na si Alexis de Guzman na nahuli nagbebenta ng COVID-19 vaccine na Sinovac noong isang linggo. Kinumpirma ng Gat Andres Bonifacio Memorial Medical Center na nurse nila ng 15 taon na si de Guzman. Kasamang nahuli ni de Guzman sina Harjit Singh at Kalin Roca. Pero sabi ni Dr. Teodoro Martin, direktor ng Gat Andres Bonifacio Medical Center, ang 300 vials ng Sinovac vaccine na nakuha kay de Guzman hindi raw galing sa Gat Andres Hospital. Operating room nurse daw si de Guzman at hindi bahagi ng vaccination team. Check namin ang aming pharmacy kung nagkakaroon siya ng access ba doon. Wala naman siya, hindi naman siya pumupunta ron, hindi naman siya. At isa pa, wala naman kaming storage ng vaccine sa hospital, no? Joseph. Okay. Gusto namin rin linawin yon kasi ang storage facility namin nasa Santa Ana at saka nasa Manila Health Department. Definitely, wala naman siyang vaccine na makukuha sa hospital. Arawan din daw ang pagde-deliver ng bakunang iro-roll out sa kanila at Moderna ang itinuturok nila ng July 1 nang mahuli si de Guzman. Saan galing ang mga bakunang nahuli sa kanya? Sabi ni Dr. Martin nang tingnan nila ang lot number ng mga bakunang hawak ni de Guzman. Hindi namin to stock kasi binerify namin nila Mayor saka ng Manila Health. Iba ang lot number niya eh. Yung barcode niya is different, no? Even from the national vaccine ng Sinovac, iba rin siya, magkaiba siya. Saka nabubura yung barcode niya. Pag nabasa, nabubura. Ang tunay, yung roll out natin at saka yung bigay ng WHO, talagang napakatindi ng dikit nun eh. Oo, makapit, no? At saka hindi mabubura, yung mabubura. Iba yung number niya compared sa lahat ng roll out ng national at saka ng local. Posible raw na smuggled kung hindi man peke ang mga bakunang hawak ni de Guzman. Dagdag ni Martin, may negosyo raw na bakuna sina de Guzman. Yan ang aming kinatatakot, ano? Kasi baka mamaya mga fake to, babaksin mo sa mga tao, di ba? So kawawa naman ang taong bayan. Itinurn over ng National Bureau of Investigation o NBI ang mga nahuling bakuna sa Food and Drug Administration o FDA. Pinaimbestigahan na ni Justice Secretary Menardo Guevara sa NBI ang anomalya. Alamin daw kung saan galing ang mga bakuna at kung may kasabwat pa ang tatlong nahuli. Tiniyak ng DOH na bantay sarado ang mga bakunang hawak nila. Sabi ni Mayor,
talagang bantay sarado sa kanila ang bakuna at hindi manggagaling sa kanila yung bakuna na yan. At ganun din po sa national government at sa ibang local government. So these safety nets are there. May babala naman ang Malacanang sa mga nagbebenta ng bakuna. Government will go all out in investigating kung sino po ang nasa likod nitong bentahan nito kasi hindi po ibinebenta ang mga bakuna. At hindi po tayo papayag na nanakawin ng bakuna para magkaroon ng pera ang iba. Para sa pandemya po ito, mga kababayan, mahiya naman kayo. Joseph Morong, Nakatutok, 24 Oras. Ang hulat panahon ng ekspertong totoo, Nathaniel Mangtani Cruz. Mga kapuso, nakalabas na po ng Philippine Area of Responsibility yung low pressure area na nabuo nitong weekend. Pero manatiling IM ready dahil po sa Tropical Depression Emong ang ikalimang bagyo ngayong taong ito. Patuloy na nakataas ang sigla number 1 dyan sa may Batanes at northeastern portion ng Cagayan, kabilang na ang Babuyan Group of Islands. Makakaranas sa mga pagulan at bugso ng hangin ang mga nabanggit na lugar ngayong gabi. Huling namataan ang sentro ng bagyo sa layo lamang 160 kilometers east-southeast ng Basco, Batanes at may taglay ito ng lakas ng hangin na 55 kilometers per hour malapit sa gitna. Ang bugso umaabot ng 70 kilometers per hour at ito'y kumikilos northwest. Mabilis ang kilos ito mga kapuso sa 45 kilometers per hour. Ayon sa pag-asa, kung hindi magbabago yung napakabilis na galaw nito at direksyon, inaasahang lalapit o tatama yung bagyo dyan sa may Batanes, Babuyan Group of Islands anumang oras ngayong gabi. Pagkatapos po ay posibleng lumabas ito ng PAR bukas ang umaga, dadaan malapit dyan sa may Taiwan at tutumbukin naman ang southern China. Mga kapuso, sabay na hinahatak at pinalalakas ang bagyong Emong at yung LPA na nasa labas ng PAR, yung hanging umagat, kitang-kita niyo dyan sa wind map, yung mga kulay pula na mga gumagalaw na yan, yan po yung magpapaulan sa malaking bahagi ng bansa, mga kapuso. Sa latest rainfall forecast ng Metro Weather, maghapon ang chance ng ulan sa buong Luzon bukas at posible yung heavy to intense rain sa maraming lugar. Kaya dapat po I am ready sa banta ng baha o yung pagguho ng lupa. Sa Metro Manila, posible rin yung halos maghapong ulan o thunderstorm. Kaya mga kapuso, yung mga lalabas po ng bahay, siguraduhin yung may dala kayong panangga sa ulan. Magiging maulan din sa halos buong Visayas. Malalakas po yung mga ulan dyan sa may western at central portions, lalong-lalo na pagdating sa hapon. Buong araw din ang ulan dyan sa mga riyon ng Caraga at Davao. At sa hapon, buong Mindanao na ang posibleng ulan niya at mga kapuso. May mga intense thunderstorms na pwede rin magdulot ng mga malalakas na ulan na pwedeng maging dahilan ng baha at landslide. Dahil sa bagyong Emong pa rin, magiging maalon at delikadong pumalaot dyan sa may silangang baybayin ng probinsya ng Cagayan. Samantala, para naman po sa mga kapuso natin dyan sa may Taal, Batangas, magiging maulap dyan bukas at maging IM ready po sa posibleng pag-ulan o thunderstorm. Yan ang latest mula sa GMA Weather. Ako po si Nathaniel Cruz, magplano para sigurado. I am ready. Serbisyong totoo ng GMA News. Abangan, aktres na si Chris Bernal na biktima ng fake booking. Sa pagbabalik po yan ng 24 oras. GMA Network ang nananatiling most trusted news brand sa buong Pilipinas. Ayon sa Reuters Institute for the Study of Journalism, GMA Network got the highest brand trust score with 74%. Nag-number 1 din tayo in terms of weekly reach sa TV, radio, at online. Sa anumang panahon, hindi matatawaran ang kahalagahan ng tapat at walang bahid na pagbabalita. Sa gitna ng mga pagsubok, narito po kami upang patuloy na maghatid ng mga kwentong magbibigay inspirasyon. Happy 71 years po sa atin mga kapuso! Jessica Soho, nananatiling buong puso para sa Pilipino. Kaya mo yan! Huwag ka na sumigaw, nagugulat ako sa iyo eh! Paano mo ako maririnig kung hindi ako sisigaw? The long wait is over. Never ko sasagot yung Pepito Manalo. Dahil ang kwentong inaabangan nating lahat, mapapanood na. Nagluto ka ng goto, pakakainin kita. Bayan ni Tarsing yan! Hindi, papaya ko na to. Paano na ba? Dinig na dinig kayo sa kabilang bayan? Lang. Pepito Manaloto, ang unang kwento. Patrick!
ngayong Hulyo na. Hindi na siya lumilipad using ground effect. So talagang kaya na niyang umangat. Tapos it has a top speed of about 50 to 60 kilometers per hour. Ready for sure na mabibit natin yung record niya. Ang tanong na lang is, gaano kahaba yung magagawa ko para medyo tumagal siya, yung hindi siya mabibit ng iba. Transitioning to electric. So from cars to bikes and now aircraft. And sa aircraft, it's gonna be the eVTOLs. Pwede na tong pang basic transport eh. We have a pilot, tapos mga single VIP or yung mga gustong mag-try ng ganitong I realized na ang dami-daming broken wires. So, yung mom ko kasi, she likes to
she doesn't like throwing things like that. So she puts them on a drawer. So this one drawer, yung binuksan ko, biglang yung mga wires. So, I don't know, siguro minsan you have that moment where you realize I can do something with the wire. It's just really amazing that, out of from electronic waste, you can actually create artwork. And we're just really glad that, from hobby lang, now we are selling them. Mga kapuso, ang inyo pong napapanood ay live na kuha ng 24 oras sa Gymnasium ng Naval Forces ng Western Mindanao Commando West Mincom. Ito po ay sa lungsod ng Zamboanga. Kadadating lang po doon ni Pangulong Duterte para personal na makiramay po sa mga naiwan nung mga sundalong namatay sa pagbagsak po ng eroplanong C-130 ng Philippine Air Force sa Patikul sa Holo, Sulu. Bagamat inanunsyo na po ng Sandataan Lakas na tapos na ang paghahanap sa mga naging biktima, ay ang ilan po hindi pa nakikilala, mga kapuso. Kaya gagamit sila ng DNA test para po makilala pa yung mga hindi pa nalalaman ng pagkakakilanlan. Dumulog na sa NBI ang aktresa si Chris Bernal matapos umanong mabiktima ng fake booking. Ang salaring nasa likod umano ng sunod-sunod na food delivery sa kanyang bahay, inireklamo na ng aktres. Nakatutok si Dano Tingkungko. Pangatlo na kayo. Nitong nakaraang 2 araw lang, umabot sa 23 ang delivery na nakarating sa aktres na si Chris Bernal mula sa iba't ibang tindahan. Ni isa sa mga ito, hindi siya ang nag-order. Pero nang komprontahin niya mga rider na nagde-deliver sa kanya, ang sinasabi, siya raw ang nag-order. Humaharap ako sa kanila. Sabi ko, "Hi, I'm Chris Bernal and I'm not ordering anything from you, from any stores. This is actually not just for me, but for my mother." Yung mom ko kasi naabala din and siya yung kumakausap din sa mga Grab drivers kasi she wanted to protect me also and my mom is already a senior, so ayoko rin na lumalabas-labas siya. Kilala raw ni Chris ang babaeng nasa likod ng mga peking delivery na anya hindi lang daw siya ang nabiktima kundi pati na rin iba pang artista na hindi na niya pinangalanan. Hindi naman sinabi ni Chris kung bakit ito ginagawa ng hinihinala niyang salarin. Nakiusap daw siya sa babaeng itigil na ang pangaabala pero tila nagtengang kawali lang daw ang suspect. It's the same number, it's the same person. So this is actually the 3rd time already. Pero napuno na ako kasi hindi biro yung 23 and in the middle of the pandemic. Also umuulan pa ng malakas noon. Sana you'll have a bit of conscience sa katawan mo at maawa ka na lang sa kanila. Hindi lang daw siya ang naabala kundi pati na rin daw ang mga rider na napipilitang mag-abono. May mga 2,000, may mga mabababa din naman like as low as 200. Pero kasi naawa ako dahil yung mga riders, sila ang may parang feel nila sila talaga magbabayad. At saka, nagsaservisyo sila Kumbaga, they want to get bookings as much as they can. Alam mo yun, gusto nila mag-book sila na mag-book tapos eto pa, magkakaroon pa sila ng problema. Hindi na raw bago ang ganito mga reklamo na nakakarating sa NBI Cybercrime Division. May mga daw na related dun sa previous cases na iniimbestigahan namin. So babalik kami dun sa previous case, iimbestigahan namin, titingnan namin kung sino ang gumawa noong mga allegations dun sa complaint. Tingnan natin kung anong possible motive. Yun ang mga aalamin natin before makapagsampa tayo ng kaso sa kanya. Para maihain sa NBI Cybercrime Division ng reklamo laban sa babae, humingi ng tulong si Chris sa kaibigan at AP Party List Representative Ronnie Ong. Sa mga logistics companies like Grab, baka we can make it easy, like magkaroon tayo ng hotline na mabilis kausapin, direkta sa tao na i-hold muna yung mga such bogus deliveries within a span of maybe 5 minutes. Pagtawag mo, check nila yung personality mo. Pwede naman nila kagad i-check sa account na, yes sir, yes ma'am. We've noticed na may mga deliveries at may tumatawag po for delivery sa account niyo for the past hour na ang dami. So kung gusto niyo i-hold po natin ng 48 hours upon i-investigate po namin yung nangyari para tumigil ka agad. Sa isang pahayag, sinabi ng Grab Philippines na meron silang zero tolerance policy sa mga ganitong kaso. Na-block na raw nila ang telepono sa kanilang platform at nakikipag-ugnayan na kay Bernal. Nabayaran na rin daw nila ang kanilang mga delivery partners at makikipag-ugnayan sa mga otoridad para sa investigasyon. Danating ko ang nakatutok. Ang mga kagawarang pinangalanan naman ni Pacquiao
handa raw humarap sa investigasyon. Yan ang tinutukan ni Mav Gonzalez. Para lamang Matapos ang mga aligasyon ng korupsyon ni Senador Manny Pacquiao, nagsabi ang mga ahensyang pinangalanan niya na handa silang humarap sa investigasyon ng Senado. Sabi ng Department of Social Welfare and Development, walang nawawalang pondo sa ipinamigay na Social Amelioration Program o SAP. walang mga nawawalang pondo. Ang lahat ng ayuda na ipinamahagi ay sinuportahan ng liquidation reports na maaaring maibahagi kung kinakailangan. Sabi ni Pacquiao sa kanyang press conference, nasa 10.4 billion pesos ang nawawala sa SAP na ipinamigay sa pamamagitan ng e-wallet na StarPay. 500,000 beneficiaries lang daw ang nag-download ng mobile app ng StarPay, gayong 1.8 million dapat ang nakatanggap mula rito. Paliwanag ng DSWD, Base sa datos, nakita na may mga benepisyaryo na walang smartphones o may data quality issues or data connectivity concerns o kaya pinadalhan ng mga benepisyaryo ng reference number para makash out ang kanilang ayuda sa mga conduits. sagot naman ng StarPay, mali ang mga numerong binanggit ni Senator Pacquiao at madali raw itong mabeberipika sa Securities and Exchange Commission. Na-liquidate na rin daw nila ang pondo at naibalik na sa DSWD ang mga hindi naipamigay na ayuda na aabot sa mahigit 8 billion pesos. Ang Department of Health naman, hinihintay raw ang mga dokumentong isusumite ni Pacquiao pero iginiit na hindi sila bumibili ng pa-expire ng gamot. Wala po kami na mga ganyan, no, na mga nabibili ng mga supplies or mga gamot because we are following the existing policies and laws of government. Ngayon, inaantay pa rin naman po namin ang mga dokumento or queries ni Senator Pacquiao. Isa pang kwenisyon ni Pacquiao ang paggamit ng Department of Energy ng kumpanyang Independent Electricity Market Operator of the Philippines o IMOP na kumikita umano ng halos kalahating sentimo kada kilowatt-hour na binabayaran ng consumers. Sagot ni DOE ASEC Gerardo Erguisa Jr., kung ginawa raw ni Pacquiao ang kanyang assignment ay malalaman niyang rehash na lang ito at naimbestigahan na ng Kamara. Naipaliwanag na raw ng DOE na lehitimo ang IMOP alinsunod sa EPIRA. Tinatanggap daw nila ang mga akusasyon ni Pacquiao at handa silang sagutin ito sa anumang forum. Nauna nang sinabi ni Pacquiao na magpapasa siya ng resolusyon at isusumite ang mga dokumento sa Senate Blue Ribbon Committee para maimbestigahan ito. Sabi ng chairman ng komite na si Senador Richard Gordon, hinihintay pa niyang ma-refer sa kanya ito. Pero kakaiba raw kung hindi irregular na wala sa investigasyon mismo ang nagbitaw ng akusasyon. Sabi naman ni Senate President Tito Soto, kailangan lang magbigay ng ebidensya ni Pacquiao at pwede naman siyang dumalo sa pagdinig virtually gaya ng ginagawa ng ibang senador habang nasa Amerika siya. Dagdag ni Justice Secretary Menardo Guevara, kung may sapat ng ebidensya si Pacquiao, pwede siyang magsampa ng anti-graft charges direkta sa Ombudsman o sa DOJ. Hindi raw tinitingnan ng task force ang posibleng motibo ng complainant, kundi ang nilalaman ng kanyang reklamo at ebidensya. Ang Malacanang, inihambing naman sa Watusi ang mga aligasyon ni Pacquiao. Akala ko atom bomb, yung pala Watusi. Wala po, walang kwenta. Kasi puro generalized allegations po. Walang Bill of Particulars, walang specific instance, walang ebidensya. Dapat po ayusin muna ang trabaho niya bilang isang senador, patunayan ang kanyang mga paratang dahil kung hindi po, politika lang po talaga ang mga pinagsasabi ni Senator Pacquiao. Wala pang pahayag si Pacquiao ukol sa mga sagot ng iba't ibang ahensya. Mav Gonzalez, Nakatutok, 24 Oras. Abangan ang bagong magpapakilig sa primetime na The World Between Us magsisimula na mamaya. Tutukan lahat ng yan dito lang sa 24 Oras. Hi, I'm Lyra. Hi, I'm Riel. Hi, I'm Mel. Hi, I'm Danny. And we are XOXO! You can now stream our single XOXO on Apple Music, Spotify, YouTube Music, and other digital stores worldwide.
this time to stay.
pa rin po kumakalma ang Bulkang Taal matapos ang nangyaring pagsabog nung nakalipas na Huwebes. Ang sabi po ng PHIVOLCS, hindi nila isinasaisang-tabi ang posibilidad na muling sumabog ang bulkan. Mula sa Talisay sa Batangas, nakatutok live si Maris Sumali. Maris. Mike, kinakitaan daw ng mas aktibo pang pagkilos ngayon ang magma sa loob ng Bulkang Taal dahilan para lalo pa raw itong magbuga ng napakataas na sulfur dioxide kahapon at isa raw ito sa mga indikasyon na posibleng maulit ang nangyaring phreato-magmatic explosion noong Huwebes o di kaya'y mas malakas pa. Tuloy-tuloy ang pagbuga ng makapal na steam plume o yung usok na nanggagaling mula sa Bulkang Taal mula alas 5 hanggang alas 7 kaninang umaga. Umabot pa raw sa 3 kilometro ang taas ng steam plume. Papunta ito sa direksyon ng Timog Silangan at Hilagang Silangan. Unti-unting numipis bandang alas 8 ng umaga hanggang sa magtanghali. Pumalo naman sa pinakamataas na level mula nang magsukat ang Taal Volcano Observatory noong Marso ang sulfur dioxide emission kahapon na nasa 22,628 tons per day. Medyo mataas pa rin ang unrest given nga na mataas ang gas na susukat natin. May magma tayo na sa mababaw na parte ng Taal na posible mag-interact ulit sa tubig. Tapos mataas nga ang gas, so kung bumaba ang gas, pwedeng magkaroon ng pressurization, pwedeng magkaroon ng pagsabog. Sa nakalipas na 24 oras, nakapagtala rin ng hindi bababa sa 17 volcanic earthquake. Pero pagdating sa ground deformation na isa rin sa mga parameter na tinitignan kung may nakaamba ng pagsabog, marahang umimpis daw ang lupa sa Taal Volcano Island. Gayunpaman, hindi isinasantabi ng PHIVOLCS ang posibleng panibagong pagsabog. Posibleng magkaroon tayo ng tulad ng July 1 na explosion or mas malakas doon or pwede mag-generate ulit siya na magkaroon ulit ng vogue or yung volcanic smog. May posibilidad ding mas malakas pa raw ito, kaya ang mga residente pinag-iingat. Kung mas malakas na explosion, pwede magkaroon ng ash column, pwede mag-generate ng pyroclastic density current or base surge. Yung volcanic tsunami kasi kung magkaroon ng base surge, pwede magkaroon ng displacement o yung pwedeng magalaw yung tubig na pwedeng itawid sa kabilang shoreline. Mike, nakataas pa rin sa alert level 3 ang Bulkang Taal matapos nga ang nangyaring phreato-magmatic explosion noong Huwebes at tuloy-tuloy ang monitoring ng PHIVOLCS kaya inaabisuhan ng lahat na patuloy na mag-antabay sa kanilang advisory. Mike? Maraming salamat, Maris Sumali. Doble dagok para sa mga nakatira sa paligid ng Bulkang Taal ang muli nitong pag-aalboroto habang nasa gitna tayo ng pandemya. Agad nagtungo roon ang GMA Kapuso Foundation para maghatid ng tulong sa mga apektadong residente. Mahigit 1,200 ang binigyan natin ng Kapuso Grocery Pack, N95 mask at face shield sa muling pag-arangkada ng ating Operation Bayanihan. Hindi pa man tuluyang nakakabangon mula sa pinsalang dulot ng pagputok ng Bulkang Taal noong Enero 2020. Heto't muling nanumbalik ang takot ng 64 na taong gulang na si Nanay Merly, sariwa pa sa kanyang alaala kung paano lamunin ng abo ang kanilang bahay noon. Wala na, sadyang nakabaon na sa putik, natabunan na ng lupa, hindi na matitirahan. Pero ang takot, paulit-ulit na bumabalik tuwing gigising ang natutulog na bulkan. Natatakot nga mangyari na naman ang nangyari ng nakaraan. Kaya palaging panalangin na lang ay sana ay matahimik na ito. Kasama ang 4 na anak at 8 apo, 1 oras silang naglakad para makaligtas. Umakyat kami ng bundok, mahirap talaga. Dahil lakad kami Akay ko yung 4 na taon. Akay ko kung pababa. Sa ngayon, covered court ng Agoncillo sa Batangas, namamalagi si Nanay Merly at ang kanyang pamilya. Ang GMA Kapuso Foundation agad-agad na rumesponde sa sitwasyon. Isa lang si Nanay Merly sa 1,255 na individual mula sa Agoncillo, Laurel at Balete ang inabutan natin ng Kapuso Grocery Packs, N95 masks at face shield. Namigay din tayo ng ready-to-cook lugaw kit na may kapares na itlog sa mga evacuees. Katuwang natin ang Philippine Army, Philippine Air Force, 202nd Brigade at Task Force Taal.
para sa kaayusan ng distribution at pagpapatupad ng health protocol. Maraming salamat din sa Ajinomoto Philippines Corporation. Sa mga nais magpaabot ng tulong, maaari kayong magdeposito sa aming bank account o magpadala sa Cebuana Luwilier. Pwede rin online via GCash, PayMaya, Shopee, Zalora at Megamart. Susunod, Alden Richards, Jasmine Curtis Smith at Tom Rodriguez. Excited nang magpakalig ngayong gabi sa The World Between Us. Tututukan natin silang tatlo sa pagpapatuloy ng 24 oras. GMA Network ang nananatiling most trusted news brand sa buong Pilipinas. Ayon sa Reuters Institute for the Study of Journalism, GMA Network got the highest brand trust score with 74%. Nag-number 1 din tayo in terms of weekly reach sa TV, radio, at online. Sa anumang panahon, hindi matatawaran ang kahalagahan ng tapat at walang bahid na pagbabalita. On our 71st anniversary, may buong pusong handog kami para sa inyo. Get GMA now for only 599 pesos from June 28 to July 27. Get yours now. Hi, I'm Howie Severino. My colleagues and I developed this idea of creating a podcast as a safe space for sharing insights with leaders and interesting people across diverse backgrounds. I've been a journalist for 33 years, but podcasting is fresh territory for me. Check out the Howie Severino podcast, an original for GMA News and Public Affairs. New episodes will stream every Thursday. Listen for free on Spotify, Apple Podcasts, Google Podcasts, and other platforms. Ano bang boundary para sa'yo sa pagitan ng activism at saka journalism kung merong boundary? When we talk about the neutrality of media, it shouldn't mean that the media will only get stuck with he said, she said journalism. Basically repeating what both camps say. As journalists, we apply a certain method to creating our stories. And that method of verification is at the heart of what journalism is. It's what separates journalists from other communicators. So when you talk about the method, you can talk about neutrality. In the same way sa science, yung scientific method is neutral because it doesn't make decisions either way. But once you arrive at the truth, once you have a conclusion, then it is the obligation of journalists to tell the people what that truth is. That is my belief in terms of the role of media. Going to the second part of the question, which is activism and journalism, should they be separated? I mean, it's a tough question, pero siguro I'll point out several real-world scenarios. Halimbawa, when you talk about climate change, you'd be hard put to find any serious journalist who will not say that they are biased towards saving the planet. These are big and universal issues kasi, and it's not very controversial. So it's only when you talk about controversial issues that the line somehow becomes drawn. I understand that for us to do our jobs and for us not to lose access, we have to make sure that all the people we talk to trust us by showing them that we are just applying the method, and the method is dispassionate. But we can't parang hide behind that method and not stand for the truth. Kasi then what is the point? What is the point of getting all of these facts if those facts don't serve the truth? On one hand, I wouldn't say that activists and journalists should, merge together. But on the other hand, I think journalism is a kind of activism. It's a kind of activism in the sense that our ultimate objective is to ferret out the truth. And lalo na ngayon when it comes to communication, the form of activism journalism takes is fighting misinformation, fighting fake news. Kung hindi pa mga journalists ang gagawa niyan, sino pa? Isn't that a form of activism?
I think that's a form of activism. Because there are bad actors. There are people who deliberately try to twist the truth and try to distort our worldview by feeding us wrong information. And I think that we should actively fight that. Hi, I'm Howie Severino. Check out the Howie Severino podcast, an original for GMA News and Public Affairs. New episodes will stream every Thursday. Listen for free on Spotify, Apple Podcasts, Google Podcasts, and other platforms. Ibinasura ng Sandigan Bayan ang 16 counts ng graft laban kay Senador Bong Revilla kaugnay sa pork barrel scam. Sa resolusyon ng Anti-Graft Court Special First Division, pinagbigyan ng inihaing demurrer to evidence ng kampo ni Revilla dahil sa kakulangan ng sapat na ebidensya laban sa kanya. Pero hindi pinagbigyan ng kaparehong hiling ng kapwa-akusado nitong si Janet Lim Napoles. Ibinasura rin ang mga kaso laban sa isa pang kapwa-akusado ni Revilla na si Richard Cambe dahil namatay na ito noong Abril matapos ma-stroke. Noong 2018, naunang inakwit ng Sandigan Bayan si Revilla sa kasong plunder. Sa isang pahayag, nagpasalamat si Revilla sa Sandigan Bayan. Patunay raw ito na walang basihan ng mga akusasyon laban sa kanya. Hindi rin daw siya kailanman nasangkot sa katiwalian at pandarambong. Ito rin daw ang rason kung bakit hindi siya tumakas o nagtago at ibinigay ang kanyang tiwala at buhay sa mga korte. Idinadawit ni dating Senador Antonio Trillanes, sina Senador Bongo at Pangulong Duterte sa isang posibleng kaso ng plunder na aabot umano sa mahigit 6 na bilyong piso ang halaga. Ang sabi naman ng palasyo, lumang tugtugin na ang bintang na itinanggi na rin ni Senador Bongo. Nakatutok si Mav Gonzalez. May posibleng 6.6 billion peso plunder case laban kina Pangulong Duterte at Senador Bongo, ayon kay dating Senador Antonio Trillanes IV. Sa kanyang vlog na Trillanes Explains, sinabi niyang inaward sa mga kumpanya ng tatay at half-brother ni Go ang ilang malaking infrastructure project sa Davao Region. Base sa records ng DTI, ang CLTG Builders ay pagmamay-ari ni Mr. Desiderio Lim na tatay ni Bongo. By the way, ang CLTG ay initials din ng buong pangalan ni Bongo na Christopher Lawrence Tesoro Go. Ang Alfredo Builders and Supply naman, ayon din sa DTI, ay pagmamay-ari ni Alfredo Amero Go. Siya ang half-brother naman ni Bongo. Base raw sa mga dokumento ng Commission on Audit, nakakuha ng 125 projects ang CLTG mula March 2007 hanggang May 2018 na nagkakahalagang 4.89 billion pesos na road widening projects at iba pa. Ang Alfredo Builders naman, nakakuha raw ng 59 projects mula June 2007 hanggang July 2018 na aabot sa 1.74 billion pesos ang halaga kasama ang concreting at road widening. Pag itotal ang mga projects na nakuha ng tatay at half-brother ni Bongo, ito ay aabot sa 6.6 billion pesos. Specifically, 1.5 billion pesos nung mayor pa lang si Duterte sa Davao City, habang 5.1 billion pesos worth of projects naman ang nakuha ng pamilya ni Bongo nung unang 2 taon pa lamang na pagkapresidente ni Duterte. Dagdag ni Trillanes, B-licenses lang ang meron ng 2 kumpanya, kaya hindi sila dapat nakakakuha ng malalaking proyekto. Pero napapaikutan umano nila ito sa pamamagitan ng joint venture agreement sa mga kontraktor na may AAA licenses. Marami raw mali rito, ani Trillanes. Ipinagbabawal daw ng konstitusyon ang pagpasok ng presidente, vice-presidente, mga miyembro ng gabinete at mga assistant nila sa anumang negosyo o kontrata sa gobyerno. May parusa ring kulong ang mga opisyal ng gobyerno na magkakamali
pagmamal ng ill-gotten wealth gamit ang kanilang mga pamilya sa ilalim ng RA 7080 o ang plunder law. Maliwanag na ginamit ni Bongo ang kanyang posisyon in connivance with and obvious consent of Duterte as mayor and later on as president para makinabang ang kanyang pamilya. Kaya naman pala sinabi ni Duterte sa isang press con na bilyonaryo si Bongo kasi bilyon-bilyon na pala ang ninakaw nila sa Kaban ng Bayan. Sabi ni Trillanes, sa iba't ibang ahensya o muna ng gobyerno, may pinagkakakitaan ng Pangulo at Sigo. Ito ang pangako ko. Basta pag nawala na sila sa pwesto, ifa-file namin ang mga kasong plunder kina Duterte at Bongo base dito sa mga government documents na ito. Sa mga magtatanong kung bakit hindi ngayon na, kasi siguradong gagamitin nila ang kanilang kapangyarihan para ibasura ang mga kasong isasampa sa kanila. Hayaan nyo, konting antay na lang naman. Pero sabi ng palasyo, lumang tugtugin na ang mga paratang ni Trillanes. Sabi ni Go, panis ang akusasyon ni Trillanes. Ano-tano pa man, handa raw siyang humarap sa investigasyon. Ang problema kay Senator Trillanes, wala pong ebidensya. Panis na issue itong pinapalabas ni Trillanes. Wala na bang bago? Katunayan, noong Setyembre 2018 pa, hindi pa ako senador, ay sinagot ko na ito at hinamon ko pa nga si Trillanes na imbestigahan niya at magsampa siya ng kaso. Sabi ni Go, hindi niya ginamit ang impluwensya niya para sa mga negosyo ng kamag-anak. Lahat daw ng negosyo ng mga kamag-anak niya ay dumaan sa public bidding at sumunod sa patakaran. Hindi rin daw iligal ang mga sinasabi ni Trillanes na joint venture agreements. Hindi pa ako pinanganak sa mundong ito. Andyan na ang negosyo ng pamilya ko. Bagamat hindi ko naman mapigilan ang isang marangal at lehitimong negosyo dahil nakapagbibigay ito ng maayos na trabaho at kabuhayan sa mga tao. Hindi ako nakikialam dyan, wala akong benepisyo na nakukuha dyan, at mas lalong walang tulong o advantage na nakukuha yan mula sa akin dahil may delikadesa ako. Ngayon, ako naman ang may tanong kay Trillanes. Si Trillanes, na Mr. Fake News at walang delikadesa, pinagbawalan mo ba noon ang iyong nanay at tatay habang sundalo ka noong pumasok sila bilang supplier sa Navy? Nasaan ang delikadesa mo doon? May pasa rin siya para sa 2022 elections. Aantayin sana kita sa Senado para magtutuos tayo kahit anong gusto mo. Ang tanong, kung mananalo ka pa, pero dinadamay mo na naman ako dahil palapit na ang eleksyon, tulad ng ginawa mo noong 2018, puro imbento at paninira, kita mo, naging senador ako. Ngayon, baka lang, pagswertihin uli ako. Kung saan ka tatakbo, susundan kita. Kinukuha pa namin ang tugon ni Trillanes. Mav Gonzalez, nakatutok, 24 Oras. Ito, tugon ni Trillanes sa pagdawit ni Go sa kanyang magulang. Wala naman daw ipinakita ni isang pirasong papel si Go tungkol sa transaksyon umano ng kanyang magulang sa Navy. Ginamit na umano ni Go ang lahat ng ahensya ng gobyerno para makalkal ang mga dokumento pero wala raw nakita. Mga kapuso, ilang minuto na lang at mapapanood nyo na ang pilot episode ng The World Between Us. Ang mga bida nitong sina Alden Richards, Jasmine Curtis Smith at Tom Rodriguez, excited nang ikwento ang isang epic love story on primetime TV. Yan ang chika ni Nelson Canlas. Si Louie, Leah at Brian, ang mga tauhang aabangan nating gabi-gabi. Sila ang mga karakter na gagampanan ni Alden Richards, Jasmine Curtis Smith at Tom Rodriguez sa bagong kapuso serye na The World Between Us. Ang pinaghabi-habing buhay ng tatlo, ang kanya-kanyang naiibang ugali at reaksyon sa mga pangyayari, ang bubuo sa isang kapanapanabik na kwento ng pamilya at pagmamahalan.
Excited na sina Alden sa mga ipapakitang unexpected twists and turns sa kwento at mga karakter ng istorya. May in love ka sa character, maiinis ka sa character, matatawa ka sa isang character because you understand where they are coming from. Ayon kay Tom, bukod sa kanyang ginagampanang role, napaibig siya sa kwento ng The World Between Us. I feel privileged to see how special it is na parang it's blooming right before my eyes and I can't wait for the audience to be able to see that love story din. Ikinatuwa ng mga kapuso ang mga video na ito kung saan pinopromote ni Bea Alonso at kapuso primetime king and queen Dingdong Dantes at Marian Rivera ang The World Between Us. All of us are very grateful sa lahat ng suporta na pinapakita ng mga kapwa Kapuso stars namin, and even other colleagues outside of the Kapuso network. Meron pa ring mga nagpo-post for us to support the show. Ilang minuto na lang, makikilala na natin sina Louie, Leah at Brian. Susunod na po ang epic love story on Philippine Prime Television. Pagkatapos po ng 24 oras, make sure to also tune in to our pilot episode. Samahan niyo po kami gabi-gabi at sabay-sabay nating tunghayan ang love story ni Leah at Louie sa napakagandang journey na kanilang sisimulan sa The World Between Us. Gabi-gabi po yan at mamaya na po ang pilot episode pagkatapos ng 24 oras. The World Between Us, mga kapuso. Nelson Canlas, updated sa Showbiz Happenings. At yan ang mga balita ngayong Lunes. Ako po si Mel Tiangco. Ako po si Ivan Mary. Ako po si Mike Enriquez, buong puso. Para sa Pilipino, ito ang GMA. Walang kinikilingan, walang pinoprotektahan. Walang kasinungalingan, serbisyong totoo lamang. At dahil di natutulog ang balita, nakatutok kami 24 oras. The World. Taong 2005 nang dinala ng GMA Network sa San Francisco, California, USA ang programang SOP. Para sa official launch ng international channel ng Kapuso Network. Presenting GMA Pinoy TV. Hey! GMA Pinoy TV po! Magandang araw po! Kasunod nito, binisita naman namin ang inyong mga tahanan. Magmula noon, malugod nyo kaming pinatuloy sa inyong mga bahay at buhay. Sa nakalipas na 15 taon. Anumang pagsubok, Becoming Pinoy, Reggie Lee. Company, GMA Networking. Agency, GMA International. at tagumpay ang ating pagdaanan, asahan nyo na patuloy kaming maghahatid ng makabuluhang balita at impormasyon. At world-class entertainment, nasaan man kayo sa mundo. Proud to be Pinoy! Proud to be Kapuso! Ito ang GMA Pinoy TV. Buong puso para sa Pinoy abroad.